Hello mga ka-Foodie! Today, dahil birthday ni Papa. Yes. Happy birthday! Thank you so much. Sige. Sundan natin yung unang. Pa-blow natin sa kanya yung candle. Yan. Dapat mag-wish ka. Mag-wish na ako. Sana dumami yung subscriber namin. Wala Tapos, pa. Wait lang, wala pa. hindi, yan lang din. Ganun lang din. Ayan. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday to you. Okay Yes. na. Sana dumami yung manood sa amin. Tapos dumami yung subscriber namin. Yan. Okay. At wala na yung COVID-19. Ay, dalagan na. Kain na po tayo. Nagpa-merienda siya. Nagtimaryanda ako guys. So mga kapudi, kain na po tayo. Pero may rice, diba? May rice kami. Kasi Hindi siya kumain ng rice kanina. hindi ako kumain ng rice kasi inintay ko to. Kain na po tayo. Ko. Ikaw ba nagluto lahat ng to? Yeah. Ito, sausaw mo sa ano. Kain na po tayo mga kapudi. Ayaw nga. Sorry. Ilan taon ka na? 19. Ay, 18. Pinasara mo na yung daan. Nag-checkpoint pa, no? May checkpoint. Hindi ako tumatanggap ng bisita ngayon. Bakit? Siyempre. Hindi ako ng rice ngayon. Ito yung kakainin ko. Carbonara. Oo. Kakain siya ng carbonara. Gitnaan natin. Masaya ka? Birthday mo. Ikaw din nagluto nito. Oo! Ang pa. Sarap. Sarap yan. Meron akong gulay, guys. Naputo na lang yung mga noodles, no? Sobra kasi lambot. Chicken. Meron po kami chicken, ano lang. Maganda pa nga luto. Nesunog lang. Ano to? Masarap, guys. Masarap. Oh, masarap. Creamy siya. Maraming gatas na nilagay ko dyan. Pati yung gatas ko linagay ko na dyan. Charot lang. Ay. Sarap. Ikaw yata na malengke. Ang mahal ng bilihin. Nakakagulat. Kasama mo. Pinsan po. Ano? Pinsan. Patas? Dapat pala may tayo. Pang slice. Kainin natin cake. Bigyan natin sila. Salamat po pala sa sponsor ng cake.
Meron pang ano. Pang slice. Kung ano na lang, tinidor, at kutsara. Makisira. Ang dami. Hindi ko mauubos to. Binigay ko talaga sa'yo yan. So, ganda mo naman. Para kang tumaba. Mahaba naman ako. Hindi pa. Nung ka po, Davey. Paubos ko tong rice. Kasi hindi ako nag-lunch. Mapagod ka? Dahil ko sing minuto. Kaya no. Nagluto ako ng gulay, tapos may kasamang ano. Ang sahog niya ay tokwa. Hindi ko na nga inano yan eh. Hindi na ako nag-video. Bakit? Kaya mamingay sa amin. Ba't di mo pinatalo yan? Pinatulog mo muna sana. Bawal. Bakit? Maraming tao sa amin. May bisita ka? Ha? May bisita ka? Yung mga kalaro ng mga pinsan at pinsan. Ay, may bagong kaibigan tayo ngayon. May bagong kaibigan tayo ngayon. Sino? Si Lutong Manyaman. Hi, Luto Manyaman! Kapampangan siya. I-visit niyo po yung channel niya. Nagluluto po siya ng masasarap na ulam. Lutong Kapampangan, hello po. Sana ma-meet kita. Kapampangan siya. Kababayan pa lang natin siya. Gumagawa sila ng ano? Taga saan siya? Gumagawa sila ng itlog na pula. Yung itlog ebon buro. Gumagawa silang itlog na pula, guys. Yung Lutong Kapampangan. Makikita nyo sa video nila. Dami. Hindi ko mauubos to. Maubos mo yan? Hindi ko kaya. Mahina ako sa noodles. Buti pang pinakain muna ako ng rice, wag lang noodles. Diba? Alam mo yan. Sabi mo kasi gusto mo yan ganyan. Dapat gano'n lang tayo, rice. Alam, birthday mo naman. Dahil birthday ko mamaya. Matutulog ako. Pagkatapos kumain. Tutulog ka? Hindi. Mag-aano kami. Mangingisda. Mamaya. Nabos ko na yung kanin. Sarap. Tapos namin kumain. Mangingisda ako.
Kasi mamayang gabi wala kami ulam. Kaya kailangan maghanap ng ulam. Sarap no. Ano to? Kala ko kanina nasunog eh. Hindi. Ano lang yung ano. Kasi may arena siya. Meron siyang arena tapos meron pa siyang ano. Ang sarap doon. Crispy fry. Ano mo to? Tama? Ano ko yan? May na ako ganyan. Busog na ako. Dahil birthday mo, ikaw mag-slice ng cake. Hindi ako marunong. Ikaw na. Oo, ka? Ay, may langaw. Nauna pa sa atin yung ano. Ay, yan. Para sa inyo. Mga kabuti yan para sa inyo yan. Yung anak mahilig dito. Ano naman? Birthday mo naman? Dahil birthday ko, kakain ako nito. Sobrang tamis. Sarap. Para ano? Kumain ka na rin chocolate. Chocolate nga yun. Ah, chocolate ba to? Chocolate cake yan. Kaya lasa palang chocolate. Sarap. Ano lang? Ayun yung mga bisita ko lang, ha? Diyos ko. Hindi ba alam yun? Sarap. Pati yung kinamayan na. Sarap. Sarap naman yan. Masarap. Lasa nga chocolate. Hindi siya masyadong matamis. Tama lang ito niya, tamis. Hindi kasi ako mahilig sa mga ganyan-ganyan. Mahilig kasi ako sa ano. Sa mga maalat. Ayoko yun ng matamis. Isa lang naman ang paborito mo eh. Isda. Isda. Gusto na? Sorry, di ko kayang ubusin yung yung carbonara. Sobrang dami. Tsaka, mamaya na lang, ubusin ko to. Ayun yung ano mo. Kakain mo mamayang gabi. Okay, yun na yung pang-dinner ko. Tara na. Para na tayo. Paalam ko na birthday sa Bye-bye! Maraming salamat! salamat. Don't forget to like, share, and subscribe! Bye-bye!